Hey guys, welcome back to my channel. For today's video, we will talk about my first YouTube sweldo. Yung na-withdraw ko for today is in this video, explain ko po sa inyo kung paano kumikita sa YouTube, gaano katagal, at magkano yung sweldo ng isang small YouTuber. Disclaimer lang po, this video is not to brag, but to inspire small YouTubers like me to continue and pursue our dreams. At maging transparent sa inyo kung magkano ba ang kinikita ng isang small YouTubers na katulad ko. So before ko i-reveal kung magkano yung aking YouTube sweldo, may open muna tayo. Ang tagal niyang dumating guys, almost 4 months ko siyang hinintay. At before ko pa nakuha to, nakapag-manual verification na po ako bago pa siya dumating. So, unbox natin or i-open na natin. Sayang, hindi ako nakaabot. Lang. So, i-open ko na siya. Ito po yung itsura ng nasa loob niya. Ta-da! Instruction po to, at saka itong kinover ko is ito yung pin na dapat i-enter ko bago mag 4 months yung aking monetization. Bago ipadala yung pin guys, dapat ma-reach mo muna yung $10. At least $10, ipapadala na nila. And may 4 months ka to receive the pin and enter to validate your address para verify na yung iyong Google AdSense. So, paano ba kumita sa YouTube? First, need nyo pong mag-create ng YouTube channel gamit ang inyong active Gmail account. Second, find your niche and upload your videos consistently. Ano ba ang niche? Niche is simply the topic of your channel. What your channel is all about or kung ano ang makikita ng viewers sa channel mo. Third, need nyo pong ma-reach yung requirements ni YouTube na at least 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. Fourth, after reaching YouTube requirements, pwede na po kayong mag-apply for monetization. In my case, natagalan po yung pag-monetize ko ng aking channel kasi hindi ako consistent sa uploading ng mga videos ko and late na ako nag-focus sa YouTube. Si YouTube po is yung way para maka-earn, and then yung nagpapasweldo po is si Google AdSense. And pag eligible na po kayo for monetization, saka lang po may ads ang yung mga videos nyo. And if you want to know more about YouTube monetization, please click here. After po monetization, meron pa po tayong tinatawag na pin verification. Need nyo pong makareach ng $10 threshold bago po ipapadala yung pin na galing kay Google AdSense. Yung pin po na ipapadala ni Google AdSense is yun po ang way para ma-verify ang account natin at address natin sa YouTube. Bibigyan po tayo ng 4 months na palugit ni YouTube para i-enter or i-input yung PIN na galing sa kanila. So in my case, kasi March 30 na po dumating yung aking Google AdSense PIN, nag-manual verification po ako. And if you want to know more, just click it here. Once verified na po ang yung YouTube channel, ito na talaga. Next step nito is makakasahod na tayo. Wow. Dapat lang ma-reach yung $100 na threshold bago ma-cash out or ma-withdraw yung ating sweldo sa YouTube. Monthly po yung sweldo sa YouTube. Every 22 of the month po yung payday. And every 10 to 14 of the month po yung cut-off kung magkano yung papasok sa yung Google AdSense. Bale, yung sweldo mo sa March, makukuha mo sa April. So, gaano po ba katagal before ko na-withdraw yung aking YouTube sweldo? September po ako na-monetize, and then na-reach ko po yung $10 ng December, Dumating naman yung pin last March 30, pero nakapag-manual verification na po ako ng March 18. Almost 6 months po ako naghintay. Ganun po siya katagal, especially pag hindi kayo consistent. So, advice ko lang po sa inyo, dapat po consistent kayo sa ginagawa nyo sa YouTube and believe in yourself po. Kayang-kaya nyo po yan. And sa wakas, nahawakan ko na din po yung aking pinaghirapan ng 1 year and 6 months. So, grabe ang tagal. Yung na-earn ko po from March 1 to 30 is $190.12. Hindi lang po ito sa March alone ha. Mag-account po ito dun sa September kasi dun po ako na-monetize. And if you convert it into peso, that's 9,125.76. So, yung na-withdraw ko for today is 9,100. May pambili na ako ng bigas. Char. Before nyo po maklaim yung iyong Google payment, may dalawa po kayong option. It's either through bank account or in check. So, sa akin, yung pinili ko is through bank account. And BDO po yung bangko. So, it took me 8 to 10 days para pumasok po siya sa account ko. And may charge po si BDO, guys. Super thank you po for supporting my videos, subscribing my channel, and of course, for not skipping the ads. Alam nyo, dati nanonood lang ako ng mga YouTube sweldo kung anong ginagawa ng mga YouTuber. At hindi ako makapaniwala na ngayon, isa na yun sa mga content ko dito sa YouTube. That's all for today's video, guys. Sana na-inspire ko kayo. Please like, subscribe, and click the notification bell para updated ka sa susunod kong videos. Thank you for watching and just keep moving forward. Bye!